Updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Kaso ng dengue sa Baguio patuloy sa pagdami. Preso, natagpo ang patay sa selda. 2 bahay natabunan sa pagguho sa Bontoc Mountain Province. Mga pampasabog at bala nasamsam ng militar sa Apayao. At Tuba Benguet, may bagong atraksyon. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malam amiyanan a Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Natagpo ang patay sa kanyang selda ang isang person deprived of liberty sa La Union. Magbabalita, Ren de Guzman. Tapos, nilagay niya yung kwan dito, tapos tinadyakan ng pail. Patay na sa kanyang sariling selda sa La Union Provincial Jail nang matagpuan ng jail guard ang 55 anyos na person deprived of liberty na si George Obilio de la Cruz noong June 2. 8:20, nung nag-roving inspection yung shift in charge na si PG3 Abon sa post number 1 that covers cell number 1 to 7. Napansin niya si Obilio na nakatalikod sa kanyang rehas. So tinawag niya, kumusta ka na dyan? Hindi nagre-reply itong si Obilio. So lumapit siya. At nakita niya na may cord sa kanyang leeg. So he called the attention of the other PDL and guards. At doon nga nakita nila na nakatali yung cord doon sa itaas ng kanyang selda. Sa kanilang pagtatanong, nakausap pa raw ito ng mga kasamahang PDL bago ang nangyari. In the morning of June 4, kasi at 8 o'clock, we usually conduct yung morning head count. So accounted naman siya. 8:15, kinausap din siya ng mga ibang PDL dito Okay pa naman, nag-uusap sila. Inaantay pa ng mga investigador ang pahintulot ng mga kaanak ng biktima na magsagawa ng autopsy para malaman ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Nag-request po yung ating investigador sa family para i-approve yung autopsy para malaman po natin kung may foul play o wala. Well, dumating ang pulis, dumating ang SOCO. So, and ako mismo, sinasabi ko walang foul play nangyari dito. In the first place, hinapin, bakit kailangan may foul play gagawin dito? Ang assessment ko lang dito is talagang hindi na siguro, kung na Ilocano, makatututor.
Hindi siya makapag-antay na maareglo kasi nung tumakas ito, kinausap namin yung daughter niya, baka pwede nating aregluhin ito. Payag naman yung daughter niya eh. Basta mag-surrender siya. Hindi nagsusurrender eh. April 6, 2021 nahuli si De La Cruz dahil sa kasong panggagahasa sa kanyang apo. Nakatakas ito sa kulungan Disyembre noong nakaraang ding taon pero naibalik sa kulungan. Sa datos ng Provincial Police Office, nananatiling mataas ang bilang ng kasong rape sa probinsya. Pumalo na ito sa 40 mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Isa ang sugatan at 2 bahay ang naapektuhan sa biglaang pagguho ng lupa sa Bontoc Mountain Province. Narito ang report. Tulong-tulong ang mga otoridad sa pagtanggal ng putik sa Sitio Chiapas, Barangay Bontoc Ili, Bontoc Mountain Province kahapon ng madaling araw. A tree fell because of unsteady ang soil. Kasi sa continuous ulan. Yung tree fell down. Natupakan yung main line na pupunta sa reservoir. Kaya it aggravated the loose soil caused by intermittent rains past weeks. Ayon sa mga residenteng nakausap ng MDRRMC Bontoc, nakarinig daw sila ng dumadagundong na tunog bandang 1:00 hanggang sa lumakas na ito bandang 3:00 ng madaling araw. Dahil sa lakas ng pagbulwak ng tubig mula sa pipeline, agad itong nagresulta sa pagguho ng putik pababa ng bundok. Isa ang nasugatan sa pagguho. Kinilala itong si Danny Chamlangan na may-ari sa isang bahay habang 5 pamilya ang apektado ng pagguho. Because now we go now to the assistance intervention ng local government unit. Yes po. Yung all the victims were given material assistance in the form of blanket, beddings, and food packs. Then we gave them some cash assistance and per family. Per family ang ginawa namin, hindi yung individual tao. Nakabalik na ang mga apektadong pamilya sa kanilang bahay matapos ang isinagawang clearing operation. Sa ngayon, nakakaranas pa rin ang Bontoc ng panakanakang ulan dulot ng habagat. They're taking precautionary measures how to control that landslide. Siguro with the repaired pipe, mabuti na yung ulan na hindi nating makontrol. Yun ang problema dyan. I will instruct the NDRRM to go if we can cover it with plastic, the landslide, so that it will not aggravate again. Balik na rin sa normal ang supply ng tubig sa bayan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy ang pagdami ng kaso ng dengue sa Baguio, kaya ang ilang barangay nagsasagawa na ng puspusang pag-i-spray kontra lamok. Narito ang report. Hindi pa rin makalimutan ni Christina ang sinapit ng pamilya nito noong Abril. Kabilang siya at 5 pang miyembro ang tinamaan ng dengue. Ay, talagang grabe. 3 days or more nagkakalagnat. Then after nung fever, doon na lumalabas yung rashes. Kasama yung sakit sa likod, sakit sa ulo. Pinpa-check up na, tsaka yung request na ng doktor na kasi may nag-positive na sa dengue sa amin. So yung iba ay talagang na din, may possibility na dengue. Kaya nung nagpa-check up, doon na nalaman na dengue. Kaya kanina, pinaspray na niya ang loob ng bahay nito ng kontra-dengue. Binisita kasi ng City Health Services Office ang Barangay San Luis upang tignan ang pagsirit ng mga kaso ng dengue sa barangay. Isa ang San Luis sa may pinakamaraming kaso ng dengue sa lungsod. Ay tama-tama, Martis na mawala yung mga yan. Bukas, din natin. Last po ang ating spraying.
We always do ang number one po dyan at proven na effective yung search and destroy. Kaya po, we have requested actually our mayor to sign an EO na mag-remind ulit ang ating 4 o'clock habit na hopefully sana lahat ng mga barangays at mga residences mag-off-land taob, mag-search and destroy sa mga breeding places. Kaya katuwang ng pamalang lungsod ang mga barangay at mga nasa pribadong sektor. Sa pag-iikot namin kanina, halos lahat ng mga lugar na nakapagtala ng kaso ng dengue ay malapit sa creek o kaya naman may mga masusukal na halamanan. Mayroon ding mga drum ng tubig na hindi masyadong natakpan. Ayon sa City Health Services Office, ganito ang mga paboritong lugar na pamugaran ng mga lamok. Usually kasi ma'am, ganun kasi sila lamok. Yung mga lugar na hindi masyadong ginagalaw, wala masyadong galawan, doon sila nakatira. Kaya pansinin nyo yung mga damit natin, pag masyadong ginagalaw, usually may mga lamok. Itong bagong... Tuloy-tuloy naman ang paalala ng barangay upang maiwasan ang dengue. Actually, Upland Taob and then IEC, dissemination of the 4S, yung sinabi ni Engineer Karami, at saka yung cleanup drive. Distributed also yung pang-inside disinfection at saka yung mosquito nets. As of now kasi wala na tayong yung drum covers na supply. But if in case the health department will supply us and then we provide them. Sa tala ng DOH, papalo na sa 200 ang kaso ng dengue sa lungsod. The past 2 weeks, okay, may uptick kami no ng cases ng dengue. Medyo umaabot po kami doon sa level na nag-hallway, okay, yung ating mga dengue cases. Okay, so mag-ingat po no yung ating mga kababayan. No? Magsasagawa pa ng misting ang City Health Services Office sa Barangay Bakakang Central, Camp 7 at City Camp dahil na din sa mataas na kaso ng dengue. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Subukan nyo na bang mag-order sa mga transport network companies or yung mga delivery services, motorcycle delivery services, at nagkaroon ng bad experience tulad ng yung in-order nyo, yung paper packaging ay natamper, at worse is some pieces of the food that you order are missing. Parang nakulangan yung in-order nyo na halimbawa chicken from a store. And meron po survey sa United States of America ng US Drug and Food Administration. Nag-survey sila sa 500 na delivery drivers and more than 1,500 customers na nag-order dito sa mga ganitong klaseng serbisyo. 54% ng mga na-survey na ito, inamin nila na merong temptation na tikman yung mga in-order ng customer, siguro dahil sa amoy, dahil sa bango ng pagkain. Another half of them said they actually took a bite of the food that was ordered through them. So, syempre, ang recommendation dito dapat foolproof ang packaging and label ng mga food na dinideliver through these TNCS services. Dito sa Pilipinas, of course, nung nag-pandemic tayo, umakyat ang services na ito at dahil nagpapadeliver lang ang mga tao. Kaya nag-issue ang Land Transportation Office ng Department Order 2018-012. At sinasabi nila na itong mga TNCs na ito ay dapat considered as public utility vehicles.
and that they should be under the full regulation and supervision of the Land Transportation Regulatory Franchising Board or Franchising Regulatory Board. Also under our civil code, no? Republic Act 11659, which amends the Public Service Act. They are likewise considered as common carriers. They should exercise extraordinary diligence in the transport of both passengers as well as goods. And sabi dito, in case of loss, deterioration, or damage to the goods carried by these common carriers, they are presumed negligent. And this is considered also as a breach of contract of carriage. So that if meron kang proof, halimbawa, nakunan mo sa CCTV na yung delivery driver ay tinatamper niya yung box of food that you delivered, or worse, nakikikain siya sa food na inyong dineliver, pwede mong ihabla ito for the cancellation of the franchise as well as ihabla mo for damages. Usually naman, ang sasabihin ng TNC company, i-report nyo na lang sa amin o kaya we will refund the money that you paid at bibigyan namin ng negative feedback yung driver na nag-deliver sa inyo. Kaya lang, during these times of the pandemic, dapat pag-ingatan ito kasi nga yung pagtamper ng pagkain, yung halimbawa pagkagat ng delivery driver sa in-order mong pagkain can cause transmission of diseases. So we should be very careful na pag tinanggap natin yung order natin, it is well sealed. And we should inventory yung order natin para tama yung number of pieces that you ordered through this TNCS. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga balat pampasabog na samsam ng militar sa Apayao. Yan at iba pang balita, abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders?
Pwede din mag-online reservation for pick-up. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Nasamsam naman ng militar ang ilang baril at pampasabog ng mga rebeldeng grupo matapos ang bakbakan sa Apayao. Sa Ifugao naman, nakabalik na ang mga nagsilikas na mga residenteng naipit sa bakbakan. Narito ang report. Nakasagupa noong Biyernes ng mga elemento ng 17th Infantry Battalion ang West Front Committee, Komiteng Probinsya, Cagayan sa Sitio Paco sa Barangay Aurora, Pudtol, Apayao. Matapos ang higit 20 minutong putukan, umurong ang mga rebelde. Sa pag-abante ng militar, samut-saring mga baril at mga pampasabog ang kanilang nasamsam. At na-search na maayos ng ating tropa yung mismo site. Ayun nga, naka-recover ng isang 16 rifle ng tropa. Kuha sila ng kasama din yung mga bala at mga magazines nito. Nakakuha din ng anti-personal mines, 2 anti-personal mines. So yung improvised explosive devices na ginagamit ng teroristang NPA sa pagpapasabog na siyang talagang pinagbabawal sa international humanitarian law. Nakakuha din ng mga personal backpacks and other personal items. Walang namataang sugatang NPA matapos ang engkwentro. Patuloy pa rin ang paghabol ng militar sa mga rebelde. Samantala, humupa na ang tensyon sa bayan ng Asipulo, Ifugao matapos ang naging mainit na bakbakan ng militar at NPA sa bayan noong nakaraang linggo. Well, medyo humupa naman yung tensyon sa area at ang ating mga concerned line government agencies ay nakapagbigay ng assistance sa ating mga kababayan na lumikas sa kanilang mga komunidad. And as of this moment, meron pang mga natira sa mga na kung saan sila lumikas, then meron din yung iba na nakabalik na sa kanilang mga komunidad. Maaalalang nagsilikas ang aabot sa 500 mga residente o 122 mga pamilya sa bayan matapos magkaengkwentro noong huling linggo ng Mayo ang 54th Infantry Battalion ng militar at ng KLG Ampis sa Barangay Namal, Asipulo, Ifugao. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa nalalapit na pagsisimula ng pamumuno ng susunod na administrasyon, pagkakaisa at suporta ang ipinangako ng iba't ibang ahensya. Magbabalita, Randy Guzman. Pagkakaisa at suporta para sa susunod na administrasyon ang ipinangako ng mga kandidato noong nakaraang halalan, iba't ibang ahensya, organisasyon at grupo sa La Union sa ginanap na post-election pledge of support sa Marangal Grandstand ng Provincial Police Office kaninang umaga. Nagkaroon po tayo ng
post-election pledge of support for national and local election for the year 2022 wherein na-invite po lahat ng candidate losing at winning, and then sa mga kasamaan natin, sa partner natin sa election for maintaining peace and order like the Philippine Army, DILG, COMELEC of course, and the PPCRB. Alam po din natin na itong La Union is yung past election po is nagkaroon ng election-related incidents, and dahil po sa ating cooperation, tulungan po ng ating mga other government agencies at sa advocacy group is na-maintain po natin or nag-negative po tayo sa incident when it comes to election-related incident. Nagbigay na rin ng pasasalamat ang COMELEC La Union sa lahat ng nakiisa sa katatapos na eleksyon. Let's make this the most peaceful election in the history of La Union, and I believe so. I believe that we have attained that. And this is not only because of us, we in the government, with our non-governmental organization partners, but of course, with the Filipino or with the people of La Union who braved, of course, the pandemic and went out to cast their vote. Nakita tayo mat-apo. Mensahe naman ng nanalong gobernador ng La Union na si Governor-elect Raffy Ortega David, makiisa ang lahat sa mga proyektong makabubuti sa probinsya. Now more than ever, we at the provincial government of La Union enjoin everyone to support the various projects and programs of the next set of leaders for the next 3 to 6 years. Our unity will spell the good fate that awaits our province. Let us wish our new leaders success, for we are with them in victory. Ipinamalas naman ng ilang miyembro ng Kabataan kontra Ilegal na Droga ang kanilang pagsulong ng kanilang advokasya sa pamamagitan ng isang sayaw. Pangako naman ng PNP, patuloy nilang pananatilihin ang kaayusan at kapayapaan ng probinsya hanggang matapos ang COMELEC period sa June 8 at maging pagkatapos nito. We in the PNP, we will continue our mandate towards peace and order, prosperity and progress, and other police service as part of the measures to prevent violence during the post-election period in the province. Rest assured that the PNP will continue to work with the different government agencies as well as with the community and other stakeholders to continue contributing to the maintenance of peace, order, and progress not only in the Ilocos region but in the country as a whole. Sa darating na June 30, magsisimulang maupo sa kanilang mga posisyon ang mga nanalong kandidato. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Tuba Benguet, may bagong atraksyon. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo?
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa BAO! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Atin namang bisitahin ang isang malaparaisong hardin sa Tuba, Benguet. Ilan sa mga halaman dito kakaiba at mula pa sa ibang bansa. Silipin natin yan sa kwento ni Ren de Guzman. Malaparaiso. Ganyan kung ilarawan na ang Japanese-Filipino-themed garden ng pamilya Apawan sa Pineswood Subdivision, Tuba, Benguet. Mula sa maliliit at malalaking puno, iba't ibang landscapes, man-made falls, iba't ibang klase ng halaman at bulaklak, at makapigil hiningang view. Ito ang Depa Fejos Garden. Parang nakatago na lugar na malamig kasi may waterfalls sa likod, tapos yung mga halaman fresh sila, lalong-lalo na sa yung mga antolong dun sa baba, tsaka very accommodating naman yung mga tao dun sa may reception. Kasi landscaper da mama, kat titrabaho da ka talaga ag landscape and construction services mat lang. So di nag-start ti pandemic awan ti maaramid kasi lockdown tayo garod.
So napanunod da niya tati mabaling nga aramidan santo kakasimat dagijay trabahador tayo awan. Malaki raw ang naitulong nito sa kalusugan ng kanilang mga magulang at pati na ng buong mag-anak. Monstera Constellacion, House Buno, Fiddle Leaf, Robert Trees, at kung ano-ano pang mga mamahalin at kakaibang halaman ang iyong masisilayan sa Depa Fejos Garden. Deity Garden, mi kati of offer mi ti variety of anthuriums. And then, adamat lang ti showcase mi dito day puraw ng anthuriums which is called Acropolis. And then, adamat lang ti landscape nga mountainside mi. And then, at dati Palawan cherry blossom mi and cherry blossom from Taiwan. Ngamnalpas. Malapit na rin nilang buksan ang isang cafe sa taas na bahagi ng hardin. Bukod pa ito sa ilan pang mga pagpapaganda at pagdadagdag ng ilan pang atraksyon sa loob ng Depa Fejo. Pagdating sa plants, parang parang anak mo na din yan kasi hindi naman yan mag-thrive or mag-grow ng optimum niya kapag hindi siya nasanay sa wild. So if it's grown siya inside the house, kailangan talaga niyan ng tender loving care. Ang Depa Fejo ay hinango sa pangalan ng magkakapatid na si Daisilyn, Pauline, Febrilyn at John Paul. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa inyong lahat.